So ayun po, what's up again mga paps? Dito kami ngayon sa bayan. Kami ngayon sa Infanta, Balaki Island. Kami sa Infanta ngayon. Yung mga tropa ko bad trip eh. Late na, alas 10 Bakit? ang usapan. Kasi sabi niya alas 10. Sharp daw, sharp. Ang ina, mapurol pala yun. Sharp niya eh. Ha? Naging Sony. Ha? Tayin lang natin yung iba. Tapos sisibat na. Ito kasama namin po. So, yun to blood takeover muna tayo. Lapit muna po tayo umalis. Medyo may konting delay nga lang. Nadating kami doon ng alas 4. Hindi mag-aagap yan. Tapos bukas punta na tayo ng island. Sige na. Init ka. Kalbo na nga ako. Nagpapawisan pa ako. Pero kalbo ko pa. Stick. Ulo. Balik po kayo mamaya ulit mga kaibigan na papahinga lang po sa habang from the idol. So, let's go. So yun, what's up sa inyo mga paps? We're back in again. Tagal din ba ako nakapag-vlog? Bali papunta tayo ngayon sa Barangay Kato, Infanta, bayan ng tropa natin. Tulog lahat sila. Yan si Kripo. Sa kabila si Ricky. Tapos yung girlfriend ko. Ayan sila. Ayan, tulog sila. Ayo men. Sabaw vlogs. Karon pa ng delay sa biyahe. Filipino time. Update na lang pagdating namin doon. Montagean lang natin konti ang biyahe. Montage low level. Let's go. Tulog yung putihin nating girlfriend. Natulog po siya. Sleeping Beauty daw po. A few moments later.
Dito na po kami ngayon, no? Touchdown. Barangay Kato, Infanta, Pangasinan. Kato. Susunod, Katri. Okay, Lara. Damdaman ka noon ko na ito. Ikwintaw na kami. So yun po, no? Punta kami ngayon sa beach. Hi. What's your name? So yun po, no? Punta kami ngayon sa beach. The beach is that... Ay, anong pangalan mo? Pag lumingan ka. Vlog pare, vlog. Uy, mga sige may mag-bike. Ito na si Oki Gio. Dito yung kanina base kahapon. May punta-vlogger din ako dito si Chinchin eh. Kaya na. Ganda ng view. Yung kanila nagdi sa harapan ko na ba? Ang ganda ng view. Grabe. Kabunag may view. Kabunag may view. Ay, sunset. Ano na tayo, drop here? So ayun po, no? Nandun na po kami sa Infanta. Sa Barangay Kato. May ilaran mo na wala ma, ma'am, naman naman. Shoutout ka pre, shoutout. Shout Shoutout. out sa mga taga I Love Philippines. Alright. Alright. Nandito po kami ngayon sa Barangay Kato, Infanta. Makikita nyo naman yung view. Ganda. Nakaka-relax. Peace of mind. So, pero pag ito nakita nyo, wala. Babatri na kayo. Darat. Tapos bukas, punta kami ng Bolo Island. Papakita namin sa inyo kung saan yun. Tapos bukas pupunta natin. May jamming pa kami. Jamming pa. Luluto pa ng mga foods. Tapos puting halak. Tapos may tutugan. Siyempre, wala. Kaya nagdabala kami ng Gitara. Pupunta kami ngayon sa may harbor pare. Harbor yan. Port ng Kato, Barangay Kato. Bigyan natin ng montage to 3, 2, 1. So yun no, good morning mga paps. Punta na kami ngayon sa Polo Island. Natin madilim. Yun.
Update na lang mamaya. Okay. Hindi ka. Naman. Sama na kayo sa vlog. So yun po, no. Doon na po kami sa port. Puntang island. Ayan natin. Ayan, ganda. Update na lang pag andun na. Let's go. Dito na po kami. A few moments later. Sakay na sila, oh. Andawin na kami Polo Island. Kapasaplak na sa Polo Island. Polo Island naman. Sabi umalis! Kunting tiis na lang, boys! Polo Island. problema ko yung budget. Overweight. Flat yung gilid. Flat. Ay, isa pa. Ah. Butas! Uy, may blackfish. Ano na ako? Babalikan na lang, dalawang balikan ko eh. Ay, tatlo. Hindi isa mo. Ayoko nang magkasabot. Hello! Siyang kapangabdi. Si Ricky ni. Siya may ito, basla batay. Ricky! Singil ka rin pamasahe da! Singil ka rin pamasahe da! Singil ka rin pamasahe! Ito nararangin. Ano, nasa bangka na kami. Yes! Balaki na balaki! Anong Balaki? Polo. Polo Island. Utang ina, Mr. Fish, ang laki oh! Saan po? Escalboro. Sa Escalboro po. Punta kami sa Escalboro. Mr. Fish dito! Yan na. Ano? Mr. Dami to! Go! Ang laki oh! What? Parang ganyan na kailangan ng Asan pa na siya? Balik na doon. Let's go! Shit! Alright, so! Yeah! Punta kami. Polo Island. Right, sir. Yeah, I've been thinking a lot. Yeah, yeah. Hey, hey. Come on. Yeah, I've been thinking a lot. Yeah, yeah. Hey, hey. Yeah. I've been thinking a lot. Yeah, yeah. Hey, hey. Come on. So, no, nakikita na namin yung Polo Island. Lahat na kami. So, right.
na kami. Sir, malapit na kami sa island. Yo. Yes, sir. Inalit ko niya yung ginanalit ko eh. Busi niya yun. Pagsiman daw siya. Ganun mga ikatabaw. Alright, sir. 2 hours later. So bali, chill time na hanggang sa next vlog na naman. See you mga paps. Ang tatalang breath mo. Yeah. I've been thinking a lot. Yeah, yeah. Hey, hey. Come on. It's been way too long since I seen you, looked you in your eyes. Ride around the town and staying out, don't wanna say goodbye. Everything's so different now, you're just what I'm missing now. But I know that I can't have you back, I guess I'm tripping now, yeah. Sometimes I start missing you crazy, ain't nothing quite like you. Love like this keeps going and going, I cannot forget you. Oh,